Hello guys! Welcome back! Andito na po ako sa bahay at mag-uumpisa na tayong magluto. Niready ko na po yung mga lulutuin natin. Hindi ko na naipakita sa inyo kanina yung video kasi nagmamadali na rin ako at medyo late na po for dinner. So, eto po. Ipapakita ko na sa inyo kung ano ang mga sangkap ng ating lulutuin. Pasensya na kayo, wala akong tigahawak ng camera. So, medyo magalaw siya. Ito po ang mga sangkap. Una. Okay guys, ito na po ang lulutuin natin today. Magluluto po tayo ng steak. Ito pong steak na to, nilagyan ko na siya ng salt and pepper. May timpla na po siya. Lalagyan din natin ng garlic and rosemary. Masarap po siya sa steak. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano. Siyempre po, gagamit din tayo ng butter. Hindi ko lang, nandun sa rep, hindi ko po nakuha. Okay. Saka, magluluto rin po tayo ng bow tie pasta with Italian sausage and tomatoes. Bali, ito po, recipe po ito ng anak ko. Hindi ko to recipe. Sa kanya ko lang din natutunan to. Okay. Yung pong sausage ang gagamitin natin is hot and mild. Gagamit po tayo, dalawang beses po ako magluluto, yung hot sa amin and then yung mild para dun sa mga apo ko. Kasi yung mga apo ko, hindi naman po pwedeng, hindi pwede sa kanila yung maanghang. Kaya, dalawang luto pa gagawin natin. Okay, gagamit din po tayo ng heavy cream, gagamit tayo ng kamatis, ayan, gagamit tayo ng sibuyas, gagamit tayo ng bawang, ng parsley, gagamit tayo ng salt, gagamit tayo ng ground black pepper, at gagamit din po tayo ng pepper flakes. Okay? Magluto na po tayo. Tara! Guys, ang una muna natin gagawin ay magpapakulo muna tayo ng tubig at lalagyan po natin ng salt. Lalagyan natin ng salt. Ako po kasi, pag nagluluto ng pasta, nilalagyan ko po ng konting oil. Nilalagyan ko po ng olive oil. So, magkakaiba naman po tayo ng paraan ng pagluluto. Pero, at ako po, ito po ang ginagawa ko. Bali, papakuluan ko yung tubig, lalagyan ko siya ng salt and olive oil. Yan po. Hintayin lang po natin kumulo. And then, pag kulo na po siya, saka ko po ilalagay yung bowtie pasta. Okay? Check po natin. Kumukulo na siya. Pwede na nating ihulog ang ating pasta. Lulutuin lang po natin siya ng mga 11 to 12 minutes. And then, titikman po natin siya. Kung hindi pa siya malambot, and then, tuloy lang po natin na palambutan. Lagyan na po natin itong meat. Masulog. Lagay na po natin ang bawang. Hindi ko po lalagay lahat kasi gaya po ng sabi ko kanina, dalawang luto ang gagawin ko. Gagawa ko din yung apo ko. Hindi maanghang.
Medyo mamula-mula siya. Maganda siyang tingnan. Kailangan din po natin i-check kasi baka mamaya dumidikit na po siya sa ilalim. Kaya haluhaluin lang po natin. Ang ginagamit ko po ditong heavy cream, yung pong nabibili sa Ralph's, ito po yung Kroger. Pero pwede nyo rin naman gamitin kung yung pong mga nasa Pilipinas, pwede nyo rin gamitin yung Nestle cream. Yung pong ginagamit natin sa pag gumagawa tayo ng fruit salad, pwede rin po yun. Ganun din yun. Okay, ayan.
natin ang steak para meron tayong pang-tempo sa ating pasta. Okay? Painitin lang natin yung apoy. I mean, yung kawali. Tapos lalagyan natin ng butter. Tapos ilalagay na natin itong steak. Okay? Lagay na natin ang ating butter. Na natin ang apoy. Baka masunog ang butter. Maglalagay lang po ako ng konting bawang. Para lang lumasa na siya dun sa butter. Nilalagay ko na din yung rosemary. Ayan. Kita niyo po, maamoy na. Ay, hindi niyo pala nakikita. Naaamoy ko na. Ayan. Okay? Tabi lang po natin. Saka natin ilalagay ang steak. Masyadong malakas ang apoy kasi bakang masunog agad yung labas tapos yung loob ay hilaw na hilaw pa. Okay lang naman po kasi na medyo pink yung loob kasi steak naman siya. Kasi pag masyado naman pong lutong-luto ang steak, nagiging matigas. Matigas yung meat. Kaya alalay lang po sa apoy. Sabi nga ng inang ko eh, atay-atay lang sa apoy. Ewan ko po ko alam yung word na yun. Narinig ko yun sa inang ko. Pag po nagluluto ako ng steak, ganito ang ginagawa ko. Yan, nilalagay ko po yung butter sa ibabaw para po lumasa siya. Tapos, nilalagyan ko pa ulit ng pepper. Tapos, binibiling ko po siya. Hindi pa po luto yung ano niyan, yung ilalim. Ayan o. Pero, ako po kasi kung magluto ng steak, lagi ko siyang binibiling. Yan, mamaya bibilingin ko ulit. Paulit-ulit lang po. Kasi pag hindi niyo po biniling, ang mangyayari, masusunog siya agad. Masusunog yung kabilang side. So, okay lang po yun kung lagi niyo siyang binibiling. Tina-turn. Lagi ulit natin yun. Rosemary at saan sa ibabaw.
natin. Bilhin na natin. Masisuro po. Ayan, konti na lang po. At ay kakain na. Okay guys, pwede na to. Patayin na natin. Okay. Pwede na tayong kumain. Okay guys, ayan, luto na ang ating bow tie pasta with sausage and tomatoes at ang ating steak. Pwede na tayong kumain. At kung nagustuhan ninyo ang niluto natin today, please hit like, comment, and subscribe. Thank you for watching!